Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole and Diego! Tama po bang makinig sa mga kumare pagdating sa mga sakit ng aking mga anak? Ayan. Kung doktor yung kumari mo, oo. Yes, totoo. Not, Simpleng-simple, kung doktor yan, pagkakatiwalaan natin yan. Pero kung siya mismo hindi niya magamot yung kanyang buni, an-an at hadhad. Wag kang aasa na posibleng makuhanan mo yan ng tamang advice pagdating sa sakit ng mga anak. Oo. Alam mo, sa totoo lang, pagdating sa mga anak, iba-iba po talaga tayo ng style. So may mga iba, 'di ba? Mula bata yan eh. Nung isang araw ba natin na pag-usapan na doon pa lang sa pagpili between lampin o diaper, between disposable and cloth diapers, doon pa lang. Doon sa binigkisan ka ba nung bata ka ng malamang, di ba? Di ba? Di yung yung big kiss. Meron yan sa panahon natin. Oo. Ano ako pinanganak kahapon? Hindi ko natandang ginawa siya sa akin eh. Pero nagulat ako na may mga gumagawa pa rin ngayon. Kasi usually yung mga galing sa lola na yung mga big kiss, ganyan. Natatandaan ko dati nung buntis ako, merong nagsabi sa akin na dapat yung anak mo, lalagyan mo ng big kiss para lumiit yun siya. Hindi ko na nga alam kung ano yung purpose talaga. Ano ba? Para saan ba talaga? Ganyan. Sabi niya, kasi ako binigkisan ako ng lola ko, sabi niya. Tapos tinignan ko siya, parang hindi naman maliit yung tiyan niya. Parang katulad lang yan ng kumare mo. Ayan. Na hindi niya magamot yung back niya buni at hadhad. Tapos sa kanya ka magtatanong tungkol sa paano ba gagamot ang skin disease ng anak ko, di ba? Marami kasi kagaya yung mga paniniwala, wala namang medical talaga na proof na nakakaliit ng tiyan. Totoo. Kung lahat tayo mga binigkis, hindi sana maliit yung tiyan natin. Sana all. Correct. Sana extra small tayo, di ba? Hindi. Hindi tayo ganon. So, although hindi ko rin din talaga alam kung ano yung naging basihan nila nung araw. Baka naman din kasi talagang meron naman, hindi lang natin talaga masyadong siguro para hindi kabagin, possibly. Kasi di ba pag napipress mo konti yung tiyan mo, parang bloated ka, bilang nauutot ka. Mga ganon. Diba? Ang bata ko minsan medyo yung bowel movement, hindi pa maayos. Baka siguro ba? Kaya nga pag pinapadedi, pinapadapa. Pinapaburp. Pinapadapa. Para medyo madiinan yung tiyan. Hindi din natin. Siguro. Nagmamagaling. Hindi, puro kami siguro baka. So kapag halimbawa ang kumare mo, dun siya nag-PM sa amin kapag ang kumare mo, ang lahat ng sabihin niya, baka siguro kasi, ganyan. Kapag ka nag-umpisa sa ganyan, parehas yan na Nicole at Diego Bandido, nagmamarunong lang. Huwag kang magtatanong dyan. Alam mo yan yung number one siguro na laging advice ng mga kaibigan ko, mga doktor. I'm sure ikaw din, Jeg, sa yung mga kaibigan mo, mga doktor, yung mga kilala natin, mga doktor. O kahit din natin sila kaibigan, nagpa-check up lang tayo sa kanila, diba? Isa sa mga numero unong advice talaga nila is wag kang magbabasa mula sa internet. Diba? Wag ka talaga magbabasa mula sa internet kasi lahat ng nandyan
diretso na ng cancer. Diretso na sa, ubo lang naman yung sinearch mo. Pero pumunta na talaga ito sa kabilang buhay. May ganun eh. Alam mo, yun yung pinapagalitan ko yung kapatid ko eh. Kasi pag may nararamdaman, kasi may anxiety siya. Okay. So pag may nararamdaman siya, research ka agad siya sa tapos kung ano, biglang tatakbo sa ospital. Pagdating doon sa ospital, negative naman. Lahat ng test. Ang yaman ng kapatid. Ang daming pampacheck up. Tapos nag-join siya na, nag-join ako ng group. Oo. Tapos lahat sila mga nervyoso at nervyosa. Sabi ko, ano makukuha mo doon? Pinag-uusapan nila cancer. Ganyan. So, nandun pa ba siya sa group na yan? Pinaalis ko na nga eh. Alam mo, katulad, speaking of cancer, no? So, dito sa aking thyroid cancer journey, of course, naiintindihan ko, Jegs, na marami ang concerned, marami ang gustong mag-share ng kanilang mga opinion. Pero tama yung sinabi sa akin ng nung team of doctors, yung aking endocrinologist na si Doktora Katrina Rodriguez Asuncion. Ganda-ganda niyang doktora niya. Hi, Doc! Sabi niya, Ma'am, bukod sa prayers, wag ka na pong magbasa. Kasi ang bawat pasyente, iba-iba din. Ako nag-stop na rin talaga akong magbasa, Jex. Nung una, iniisip ko, knowledge is power. Pagka may kaalaman ka, totoo naman yun. Kapag ka may kaalaman ka, mas alam mo kung ano yung nilalabanan mo. Yes. Mas gets mo kung paano mo siya lalabanan. Kaya lang sometimes, kapag ka information overload, tapos iba-iba, nagkakaroon ka ng sariling interpretation din. Correct. Totoo. Nagkakaroon ako ng interpretation. Tapos, yung minsan, yung lakas ng loob ko, nawawala. Alam mo yun, katulad. Kasi may nabasa ka na naman. Kasi may naman. nabasa ako. Ang mga nababasa ko, hindi na ako pumupunta dun sa mga, Dr. MD o kaya ChatGPT para sa interpretation na. Hindi. Ang mga nababasa ko ay actual na experiences ng mga kabisyo natin, mga hindi rin listeners ng radio pero gusto nilang mag-share ng kanilang experience. So, kababasa, minsan yung kalmado ko, biglang hindi na ako kalmado. Katulad nung isa ko nabasa kanina, parang sinabi, ganyan din po yung sinabi sa akin. Friendly daw po yung cancer na yan. Malaman-laman ko, aggressive na umabot hanggang lungs. So sabi ko talaga kay Ateng, sabi ko, nananakot ka naman, ti. Alam mo yun? So, parang ang naisip ko talaga, tama naman din talaga yung mga doktor. Makinig tayo pag sinabi nilang, wag ka magbabasa ng mga bagay-bagay na hindi mo naman alam talaga ang interpretasyon. Kasi di ba, sometimes, kapag ininterpret ng internet yung result ng ating mga medical whatever, ano siya, matatakot ka dun sa mga terminologies na parang feeling mo, bukas bulok ka na. Alam mo yung gano'n? Yung gano'n. Kaya lagi na lang sinasabi. Kaya tas pag pinatingin mo dun sa doktor, hindi siya nagpanik. Parang wala lang siya, parang wala lang. Nagulat lang, hindi ka binigyan ng gamot. Hindi mo naman pala kailangan. Kasi normal lang sa edad mo, parang ganon. May mga ganyan eh. May mga ganon. May mga ganitong klaseng mga resulta na normal lang kapag ka tumatanda na o kaya depende din sa lifestyle, parang ganon. Ika nga sa kasabihan pagdating sa gera, leave it to the Marines. Diba? Hayaan natin yung mga professional. Kasi ilang taon nilang pinag-aralan yan eh. Correct. At kaya nga, di ba, pag nagbigay ng prescription yung mga doktor, nire-require ka muna ng blood chem kasi titingnan nila kung anong taas ng creatinine mo. Mga ganyan. Babalansihin kasi yung gamot. Kaya hindi fit for all yung gamot Correct. At saka, parang pinapaulit nila eh. Oo, diba? kasi pwedeng magbago Pwede magbago. Kasi sa totoo yung stress test kanina, medyo nainis ako na kailangan ko magganon ulit. Mag-stress test ka ulit? Tapos na, kanina. So uulit ka pa? Hindi na, okay na yun. Sana hindi na, no? Kaya na-stress eh. Tinitingnan yung gansan yung stress mo. Meron silang kasi syempre, hindi nila pinagkakatiwalaan yung ospital kung saan mo pinagawa. Kaya lang syempre, mas alam din nila yung method o procedure na meron yung ospital nila. Totoo. Yung mga ganun. Kaya may mga pagpapaulit kasi minsan maguguluhan ka lang, di ba kakaano ko lang, bakit meron na naman panibago, di ba? Kasi yung mga doctors, naghahanap din sila na kung saan sila confident. May mga kasi, medtech, may iba kasi na magaling magbasa talaga. Meron ding parang saktuhan lang. Like for example, Sino yan? Sino yung mga sakto lang? Yung isang cardiologist ko, nung nagpa 2D echo ako, nung pinakita niya, saan clinic ba to? Kasi parang hindi kilala, maliit lang. Pero nung tiningnan niyang result,
Ang ganda. Ang accurate. Ang galing ng nagsukat kasi sinukat. Talagang yung hinahanap ko ng mga data, Nandoon. nandito lahat. Sabi, ang galing niya. Pero hindi na pinaulit. Hindi na, oo. Nag-2D echo din ako kanina. First time ko eh. Oh. Tapos basta balik tayo dun sa nag-PM sa atin. Basta syempre, pag merong may sakit, merong whatever, magtatanong ka doon sa eksperto. Ano sabi ni Diego? Leave it to the Marines. Oo. Sila na po ang bahala. Mahirap po magtanong kay Kumare. Ayan. Pwede kang siguro magtanong kay Kumars. Kasi siguro alam mong na-experience niya na. Kunyari, ganon. Yung ganon lang, parang anong ginawa mo, ganon. Pero wag mong iisipin na kung ano man yung naging kondisyon ng anak niya, parehas na parehas sa anak mo. Kasi magkaiba sila ng kinakain, Yan. magkaiba sila ng nanay at tatay, so Oo. iba din yung level ng dugo nila, magkaiba sila ng lifestyle, so madaming pagkakaiba. So hindi natin pwedeng, pare-parehas ganito. Kaya naalala ko nga din si nung na-hospital si Justin kasi masakit yung tiyan. Oo. Ang sabi ng ospital na pinuntahan namin, i-IV na. Sinabi ni Nanay Ming, ni Doktora Salome Arinduque na, "Nak, may findings na ba sila?" Sabi ko, wala pa. Bakit nila tuturukan mag-IV sila? Huwag kang pumayag. So, nag-sign ako ng... Saan yung hospital na yan? Basta... sabi, "Sir, mag-sign kayo ng waiver." Sabi ko, nag-sign ako. Masama ang loob ng resident doctor. Mag-sign ng waiver na hindi kayo magpapa-IV. Oo, kasi wala pang ang diagnostic o wala pang result na kung ano ba talaga, bakit mo tuturukan? Ayan, kaya delikado, kaya dapat mas maganda din magtanong sa may alam. Oo, totoo. So sinasabi mo ba na yung pinuntahan mo? SOP nila yun. Charot. Basta pero bottom line is, magtatanong ka talaga dun sa may alam. And I feel like, mas maganda siguro na kung halimbawa maghihingi ka ng opinion ng iba, wag kang umabot sa mga third, fourth, and fifth opinion. Oo. Kasi Maguguluhan ka na. maguguluhan ka talaga eh. Maguguluhan ka talaga dun sa mga sasabihin nila at parang feeling mo, kanino na ba ako maniniwala? O yan, oo. Parang ganyan. Kasi sabog-sabog na yung mga input sa'yo. Correct, totoo, ganyan. So kung sa tingin mo hindi makakatulong yung makakabasa ka ng maraming mga bagay-bagay, di wag na. Doon ka na lang dun sa talagang pinagkakatiwalaan mo, yung sa talagang may alam ng eksena ng sakit mo, 'di ba? Ganon. Naalala mo nung una mong sinabi sa akin, ang una kong tinanong sa'yo, gaano ka confident yung doctor mo? Kaya sabi mo, very confident. Sabi, good pag ganyan. Oo, Kasi sobrang sila ang confident. nakakaalam eh. Sobrang confident niya talaga. Ganon. So, doon tayo magtatanong sa confident siya. hindi yung tingnan mo yung sabi namin, bakit may biki? Siguro kasi para hindi makabagan. Tsaka para kasi, siguro hindi lumabas dahil... yung puso. Oo. Hindi umusli. Di ba? Mga ganun eh. Natatandaan ko nga yan yung sinabi ng nung OB-GYN ko dati. Sabi niya, hindi ko masyadong maintindihan kung bakit hanggang ngayon, usong-uso pa rin daw yung pakapanganak, uupo sa pinakulo ang bayabas. Parang mga ganon. Kasi nga, pampagaling ng sugat, yun, yung pampa-heal ng sugat. Sabi niya, samantalang, nandito na rin naman tayo sa modernong panahon. Yes. Kaya nga meron ng mga may mga wash na at saka mga antiseptic, may mga ginagamit may na mga talaga. betadine May mga correct, yan. ganyan, may mga ganyan na hindi mo na kailangang umupo sa kumukulong bayabas. Pero syempre, 'di ba, sometimes para lang hindi sumamaan loob ng matatanda na naniniwala doon, gagawin mo na lang. Kasi ako, kahit hindi ako naniniwala doon sa pagpapakulo ng bayabas, umupo na lang din ako kasi yung yaya namin during that time, nagpakulo na. Una, wala kaming bayabas pero naghanap siya. Pangalawa, nagpakulo na siya. Tsaka matanda na, tas alam ko ayoko naman magtampo. Wala naman ding mawawala sa akin pag umupo ako sa bayabas. Pinakulang bayabas ni Nicole. Sabi ko, ano to, bagong tuli? May pabayabas, di ba? So, yung ganon, I mean, everyone will always have an opinion. Lalong-lalo na kung nadaanan na siguro nila. Ayan. Pero kahit nadaanan na nila, iba-iba pa rin naman ang kwento niyan. Tama. Kaya nga pag halimbawa may nagtatanong sa akin tungkol sa naging sakit ng anak ko noon, ang lagi ko sinasabi, ito yung nangyari sa amin, ha? Oo. Pwedeng iba yung mangyari sa inyo. Kasi 'di ba ang kwento ko noon, bigla na lang natutulog si Princess ng more than usual. Kung halimbawa nagtutulog bigla yung anak mo, wag mo isipin na ganun agad yung ito sakit. na yun. Paano kung
pagod lang naman siya. Ang dami niyang ginawa, di ba? So, Tama. iba-iba din. Ayan. Consult the experts, Ayan, mga kabisyo. doon tayo sa mga pinag-aralan talaga nila ng Tama. ilang taon. Nagpakadalubhasa Oo. sila doon. Correct. Kasi kung yung Comars mo, tatanungin mo, ituturo ka niyan sa albularyo. Totoo. Kung nandun siya naniniwala Oo. baka doon ka pa makarating, di ba? Kung doon tayo doon sa alam natin na, okay, pinag-aralan nila to ng matagal na panahon. Ilang years na sila nagpakadalubhasa Oo. para dito. Pila-pila yung pasyente nila dahil dyan, di ba? Dito na lang tayo magtitiwala. Tapos, Kasi- wag na mag-overthink. Oo, again, napaka-komplikado po ng katawan nating mga Correct. tao, sobra. Totoo. Kaya pinag-aaralan talaga. Until now, nag-aaral po ang mga Tama. mga scientists. Hindi tumitigil. Oo. Hindi ba't nung araw, para kuminis sa mukha, astringent number 5 lang? Oo. Ngayon, iba't ibang uri na yung serum. Tama. Kasi nga, nagpapakadalubhasa tayo dahil patuloy po ang pag-aaral tungkol sa ating katawan. Tama. Consult the experts! Yeah. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!